Alright, let's go! Kain muna tayo. Ang foods natin ngayon guys, eto, rice tapos ginisang sitaw. Bali ang halo itong sitaw natin, giniling na baboy at tokwa. Yun lang yung halo nito. At meron din tayo ritong pipino. So sana may foods din kayo dyan guys para masabayan nyo kumain. Tara, kain tayo. Masarap to. Gulay-gulay muna tayo. Yan. First bite. Sarap.
Solve!